Naging niya kalalaanta. Agyan kaya mga ulama tanong na ayat na kadaklan na di silang turugan kung pipinagawa sa asarap isang bayar katanong agyan kaya ato na ini na insarat. Ang makapupuon kung had na tanong makapupuon kung nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ando man ay kasabuti tanong sa agyan kaya kawiyabiyo. Ino tanong pagod na wala. Ang tawas wala. Kaayaman na kadaklan si nagyan kaya ako matanong na datanong sa Buddha. Datanong sa Buddha agyan kaya agama tanong bagyan kaya agama na ron matatagon sa lago-lago na kinaglantan. Ron matatagon sa bitalo ng binugo. Daapi siya kataon na manusia. Aboy di aya kabayayan na mapia. Aboy di aya kabayayan na bulu yang mapia. Nasuka kung bulu yang mapia na sehingga buka to ang agama. Suka kebuanga kumapia sa dunia na si ibu cici ku agama. Suka kebuanga kumapia ka sa anong na mawila si ibu matatago ku agama. Nagketulan ko kamapian. Apakah diri ku agama? Ka umadal ka sa agama na tama sa putun ka na miya ka pinasal ka. Amay kamadal ka sa agama. Nailaman na da ka sa buti sa diyan kaya agama. Datano ka sa buti so arga u agama. Nagyayay kanumay o italo di ka pagagama. Sabab ko datano ka sa buti ko arga u agama. Datano sa buti so kakikinanglan ng tanong ku agama.